Ano gagawin ko? Hawakan mo lang. Ano ba to? Ay, akala ko time-lapse. Ha? Akala ko time-lapse. Hindi, ano yan, yung... Nakaano siya. Oh, kuya. Mag-cellphone ka na rin. Mag-cellphone ka na rin? Nainggit. Ang sama ng tingin eh. Sabi niya eh. Nag-cellphone. Ba't ako hindi ako makapag-cellphone? Andyan lang oh. Uy, may cellphone din dito. Pakadaya ni mama. Sabi siguro, hello. Nag-boy tayo dyan mga kosa. Ngayon naglalakad na naman kami. Gagala, malaya. November 1. Holiday eh, walang pasok. Kaya... Kala ko pinitin siya. Kasi mainit. Hindi mo ba kainit ah? Okay lang naman. Ganda nga eh. Doon na yung last na alam mo yun, di ba yung mga padasal yung last natin? Station. Last station. Yun po. Kami yung background naman natin. Alam mo naman yung background natin. Lapita mo konti kung ano. Paano pag nahulog yung cellphone? Hawak sa bulsa ni daddy, hawak sa bulsa ni daddy. Ulog na silo eh. Sa ibang probinsya tayo eh. Dati yung una nating punta dito. Cellphone ko pa lang yung bago, no? Oo. Wala pa tong cellphone mo natin. Yung Realme 6. So ngayon, dalawa na. Sarap eh. Init. So yun, nakastock na lang yan sa ano. Maganda rin pala yung Insta360 na kasi kung nakasabit na sa'yo. Tapos wala ka ng ano kung saan nakatutok. Oo, nandun lang. Parang, Diba? kung ano yung parang view mo yun. Export ka nga lang, export. Sa cellphone. Kain oras sa editing. Yung GoPro kasi, saan nakatingin yun na. Yun naman yung mga ganda sa GoPro. Hindi mo kailangan todo effort na edit. May miss ko yung bolo tuloy. Bolo Beach. Oo. O di, nagandaan talaga ako doon. Yung talagang pinagustong puntahan man pagka kung Pangasinan talaga. Yung Bolo Beach. Ang sarap siguro pag nakabudget yun, naka-rickshaw. Lalabas ka sa Alaminos. Ay, may mga kainan naman dun eh. Di ba yung kay nanay? Oo. Pagkain dun. 50 pesos eh. Busog na tayo nun. One rice mo parang extra rice ng 3 eh. Grabe yun. One rice puno yung plato eh. Hindi 1 cup eh, 1 plate. Oo. Grabe yun, no? Extra rice pa ba tayo dun? Hindi. Alam ko hindi na natin kinayo. Ang dami nun. Tapos, Natin pa nga ata kita sa kanin mo eh. iba din yung kanin nila eh. Iba yung gamit na bigas nila. Ano to? Pang matagalan na ba to? Hindi naman. Ano mo na lang. Bibilisan mo na lang sa editing. Oo. Hindi pagka may mga view kasi natitignan. Pwede kasing yan lang i-post mo eh. Yung lakad lang. Ang maganda punta dito, umakit dyan ng ano. May tubig, ano. Tapos, kunyari para kung nasa mga falls no. Hindi kasi pwedeng ibato ko sa isi Luno. Ang
Ang sarap din talaga ng ganito. Malaya yung isip mo sa pag-iisip. Ano? Malayang isip mo sa Masarap yung ganito. Malaya yung isip mo sa pag-iisip ng malaya. Kuya, hawak lang kuya. Pagod na? Hawak lang sa bulsa kuya. Dito. Yung clear ng sun. Hindi, dito. Ilang gara sa mukha ko na kan. Pag bago ka ma-expose yung sun. Clear ba yan? Sarap. Sarap na. Pag may budget na tayo, eh, kahit may lilim, tapos naabutan na. Sige. Pag may budget, may lilim. Hindi. Abutin natin kung saan pwede. Diba? Gandang view. Lilim. Naglakad lang din. No? Hindi Kunya may view, gano'n. May view. Umpisahan ko na sa January yung bagong episode ng Walk Life Vlog. Yan. Yung travel sa Baguio, yung paano punta dito, magkano pamasahe, ang makikita mo, mga ganun. Para hindi parang na-hype lang sa mga picture. Diba? Kasama ko si Hero. Kaso lang may pasok yung bata eh. Linggo siguro, gagawin ko pag linggo. May pasok na ba? Yung online class? Ganun ba? Oo, may klase ko. Sabi na yung online class, no? Kailangan na ng internet sa bawat bahay, ganun ba? Oo, sobra. E paano pag yung gusto May mag-aral, o? Eh di Yun ang wala. problema eh. Eh di wala lang din pala. Oo. Eh di mas lalo pala, no? Ngayon. Na, Hindi ngayon, parang ang ngayon discrimination na sa sa pagpapaaral. Yun nga. Eh, Kasi kung kailangan mo ng laptop, kailangan mo ng tablet, internet, cellphone. oo. Ang ganda dito man. Ipakita mo nga yung ipan mo nga from left to right. Ano kuya? Akala ko picture yung ginagawa-gawa kasi nagpipicture ako, no? Ginagayang binababa-baba ko yung naka-video pa. Malapit tayo ng tatlong dun. Ano, no? Na? Yung bahay ng kala natin tatlong Ay, oo nga, no? Saan dyan yung Diyan lang, kasama natin. Yung ata, yung sa may saliwa, pinamahangganan. Ay, parang lang ata. Portable lang. Baka ganun, no? Ayun, malit lang na yun. Baka nagpapagawa pa lang sila talaga, no? Feeling ko, no? Bahay ba yan, no? Parang shop din, no? Pwede yung shop din kasi may daanan na. Ganda eh, no? Oo, ginawa Yun na. yung sinasabi sa akin na magkakaroon ng pathway dyan. Oo. Nilalagay, nakausap ko. Open kaya? Malalaman. Ay, pag ganun pa pala, gaganon na lang. Ay, pag ganun. Nakakailang minutes na siguro. Para lang tao dito yung... Bakit kaya pag ganun yung daan? Eh, paano pag ganun? Siguro yung sasakyan, umatras na. May rampa, no? Tapos may karoktong doon na rampa din, no? Yung tatalungin mo yung sasakyan mo. Hirap ko yun. Hala ko buo na yung
bubong na yun. Pwede? Pwede. Tangina pag gandun na tayo, ilalakad ko na. Buti nilagyan na nila ng harang to. Ito kasi tinatambay yan eh, no? Parang ganito yung mangyayari sa atin, man. Paano? Ganyan, ganyan. Oo, ganyan yan. Tambay lang sa, sasakyan, sa lilim. Yan sasabi kong lilim na ganyan, na may view naman. Ba? Nakailang minuto na yung video? Hindi ko alam eh, wala namang nakalagay eh. 10 minutes. 10 minutes na, ang tagal na Ay, yun. baka yun. Doon no? Doon lang. Oh. Kubo-kubo. Oo. Dito naman, doon tayo kain. Pero alam ko doon sa may taas yun, may hagdanan. Ana. May hagdanan doon. Hagdanan. Doon Ay, dun sa may mismong baba. Ayun. May fountain, no? Yung yung attraction dito yung fountain. Po yun nakatingin sa babae. Sa bata, ikaw talaga. Sa baba. Ba't ang babae? Maka dito kay daddy. Oh, may mga upupuan doon, no? Doon nagkape sila, ano? Ha? Sila Sel. Yun siguro gawa lang nilang bahay yun. No? Dito, dyan, oh. Diba? Tingnan mo. Ito. Tingin mo. Oh, yun oh. Dun sa taas niya. Yan oh. Oh, May diba? garden. Pwede ano. Ayun mo, may ano sila dyan. Milo na sachet, mga ganun. 3-in-1, mga ganun pala yun. Oh. Nag-ano pa kayo? Hindi lang tayo Siyempre, magkakape, diba? ang ano mo dyan, yung view, yung babayaran Hindi mo lang tayo magkakape, diba? Oh, yung view, yung babayaran mo talaga kung sakali. Oh, Wala ka, no choice ka na talaga. Diba? sige, pakita mo yung view. Oo. Ano ba't nag-crop yan? Kasi naka-antay yun. Nakarap. Naka-crop siya ng konti. Ay, hindi siya yung full, ano. What? Sakit na, nanamd na yung kamay ko. Yung kamay ko na nanamd na. Ito na nga tayo, yung mismong ano. Ah, yung Coffee sa shop. may taas niya. Oo. Ah, pwede. Puntahan ba natin yan? Ano yan, siguro. Sige. Ah, doon sa taas. Oo, dyan o. Feeling ko yan. Ano pang pupunta na mainit na pala doon na. Sa kamay na nito ah. Hindi, maganda pala yung mga bahay ng mga nauna na dito, no? Hindi na akalain siguro na magkakaganito yung Lugar nila. parang Isip ko ito sa ang Blanc. coffee shop eh. Itong taas na to. Hindi ba ito? Hindi, feeling ko din. Ito. Kasi may kubo doon. Ito. Ay, Yung saan sa ba kanto siya? na yan. Cola prop.